guys! Welcome back to my channel. So for today's video, I did this FOXY eye makeup look. So if you wanna know how I did this look, just keep on watching. Okay guys, let's start. Maglagay muna tayo ng ating moisturizer sa ating face. Maglagay na tayo ng ating base. Maglagay tayo ng ating concealer. Nag-set na tayo ng ating powder. Gawin na natin ng ating kilay. Ang kilay natin kailangan medyo mataas, medyo straight. Susubukan kong i-achieve yung ganong kilay. Kasi parang hirap niya. Kasi yung shape ng kilay ko, ganyan lang. Tapos pagsak na. Sana magawan ko siya ng paraan. Kung mapapansin nyo guys, ninipisan ko lang yung pagkilay ko ngayon. And tinaasan ko, pero ito na yung pinakamataas na magagawa ko. At saka pinakamahaba. Ang hirap niya gawin yung straight na kilay. So mag-move on na tayo sa ating eyeshadow. Gagamitin ko itong Vice. Gagawin ko siyang transition color. Ilalagay ko siya sa taas ng aking lid. Ito. Medyo mataas sa usual na pinaglalagyan ng kagito ng transition. Tapos pa ganun dito. Kunin natin itong shade na ito. Ipatong natin siya doon sa nilagay natin brown color. I-blend natin silang dalawa. Alam niyo guys, hindi ako sanay sa ganitong eyeshadow, yung mataas. First time ko lang ito gagawin. Hindi ko alam kung magagawa ko siya. Pero try pa rin natin. Kasi napansin ko parang trend to ngayong quarantine. Kasi nakikita ko siya na maraming gumagawa nito. Blend lang natin ng i-blend. And then kunin natin ito. Ilagay natin siya dito. Ayan. Kasingkit. I-blend lang natin ng maayos. Sa loob.
And then, kunin naman natin itong dark brown. Ilagay natin siya dito. Yung hugis niya parang hugis eyeliner. Malapit na magsama yung kilay natin tsaka yung eyeshadow natin. I-blend natin. Kunin natin yung brown kanina. Blend natin sila. Halos dito lang sa labas yung ginagalaw. Blend lang ng blend hanggang sa mapagod ko na. And then kukunin natin ito. Ito at saka ito. Ito at saka ito. Pag-mix natin sila. Ilalagay ko sila dito sa ating taluka. Yung walang brown. And then, kumuha tayo ng highlighter. Konti lang. Sipatang natin. Ayan. Konti lang naman. And then, i-blend ulit natin yung paligid. Para walang harsh line. Gagawin ko na yun sa kabila. After nyan, lagyan natin yung ilalim ng mata natin ng brown. Para maging dugtong lang dito. And then maglagay na tayo ng ating eyeliner. Sobrang nipis lang yung ilalagay na. Abutin natin dito sa dulo. Viewing out natin. Mataas ng ating mata. Alam nyo guys, hindi ako naglalagay ng eyeliner dito. Kasi kumakalat siya. So, sana hindi siya kumalat. Kumuha tayo ng black eyeliner na pencil. Ilagay natin sa ating waterline. Pero kalahati lang. Ayan, hanggang dyan lang. Para may karugtong lang yung ating eyeliner. Kumuha tayo ng black na eyeshadow. And smudge natin yung ating eyeliner. Ayan. Para hindi siya harsh tignan. Parang shadow lang.
Pero hanggang dito lang tayo. Ayan. Medyo kumalat sa baba, pero lilinisin natin yung baba. I-blend natin. Tunin natin itong shade na to. Ilagay natin sa gilid. Ang linas lang. Or concealer. Pero ako eyeshadow na lang. Kasi naka-base na yung aking face. May nilagay na tayong base. Nag-powder na tayo. Ayan. Luminis na siya. Lagyan natin ng highlighter yung ating brow bone. Maglagay na tayo ng ating false eye. Ayan, kinat ko itong false eye na. Ayan, ganyan lang siya kaliit. Kinat ko siya ng kalahati. Pero hindi naman sobrang kalahati. Parang mga 3/4 na. Ilagay na natin to sa gilid. Sa half ng ating mata. And then, medyo tataasan niyo siya dito. Maglagay tayo ng tight. Mag-tight line tayo. Maglagay na tayo ng ating mascara. Lagyan din natin yung baba. Pero kalahati lang din. Dito lang. So, tapos na ang ating mata. Mag-proceed na tayo sa ating face. Okay, mag-contour na tayo. Sa pagkukontour, tataasan lang natin. Diba ito yung aking contour. Okay. Tataasan lang natin ang tayo. Mag-contour naman tayo sa ating ilaw. Maglagay na tayo ng ating blush. Ang gagamitin ko is ito. Itong peach na to. And then, nahaluan ko nitong pang-contour. Maglagay na tayo ng highlighter.
lipstick naman guys, ito yung gagamitin ko. Itong matte nudes ng Maybelline caramelo yung shade na. Mag-overline na. And then, papatungan ko siya nitong Maybelline First Day na Amazonian. Lalagyan ko lang yung gitna. Ikat natin ng tissue. Okay guys, tapos na ang ating makeup. This is the final look. So that's it for this video. I hope you enjoyed, and please don't forget to like, share, and subscribe to my channel, and click the bell beside para ma-notify kayo every time na mag-upload ako ng bago kong video. Thank you guys for watching. Bye!